isimbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa programang Radyo Klinika. Digdi po sa DCGB Mauran sa Legazpi City. Kaya palan mga tugang sige-sige ang kadakulkan mga pigisipon, kadakulkan mga pigaabo, makusugpon bagsak ang uran. Pero baka taon-taon, magpundo naman inita. Gwa kita ki mga aktibidades digdi po sa tuyang syudad. Magkakauron tangon yan mga tugang na pagkaagan sa tuyang resource person, Dr. Rene Bulyeser. Kinabuhi, ipagtanggol. Yan. Nag-isa po sa mga anchormen kan DCGB para po sa kinabuhi ipagtanggol. Naka-live iningon yan via Zoom sa iya pong lugar dyan sa Cebu City. Buda sa aktibo ini. Si Dr. Rene Bulyeser. Tod ihapot ko sa iya dyan tungkol sa indang advokasya tungkol sa buhay nin tao. Dr. Rene Bulyeser, sir, magandang umaga. Welcome po sa DCGB. Good morning, Sir Henry. Lahat na nakikinig, the entire Albay area, Bicol area, this beautiful Saturday morning. Napakainit dito sa Cebu ngayong umaga. Halaga? Oo, dito Dok sa Legazpi, maulan. Maulan ngayong umaga. No. Oo. Baliktad pala talaga ang pagkakataon, Okay, Dr. Rene, unang-una, itanong ko muna to kasi bakit kaya pag maulan, malamig, palaging sinisipon ang tao? Ang usually, sa amin dito, ang daming sinisipon at inuubo po, Dr. Rene. Yeah, daming mga rason diyan, Sir Henry. Number one is pag umulan, lalo na umulan, init, umulan, change of temperature. Ayun. Lalo na yung humidity. Aha. So, pag change of temperature, change of humidity, medyo kukwestiyonin yung katawan natin, yung level ng ating immunity. Aha. Pero kung malakas ang immunity mo, kahit maligo ka pa ng ulan, no problem. Tinan yung mga bata, kahit naligo sa ulan, wala lang. Pero Opo. sa mga maedad na, medyo iba na ang takbo sa immunity ng tao. Ayun, opo. Dok, ang ganun bang bagay, inuubo, sinisipon, maulan, pwede ba siyang makatrigger ng pneumonia sa adult, sa mga adult, lalo na sa medyo mga matatanda na po? Yes, it could trigger, lalo na yung tinatawag natin mga pasyente natin na may mga comorbidities, na may heart problem, may pneumonia, ay tawag dito, may mga kidney problem, liver problem, lung problem, because people with that, including those people with diabetes, even high blood pressure, Opo. these are talagang mga sinyalis na dapat extra careful sila sa kanilang katawan, and the lungs, baga, is so vulnerable sa lahat ng mga infection, lalo na bakterya. Opo. Paano po ba, ano ang tawag dyan? Paano po ba natitrigger o nagsisimula ang pneumonia? Saan ito, Dok, pwede na anong mga bagay ang pwede pong maka-aggravate po dito? Well, again, lalo na pag tao ay smoker. Yan. Okay, that's number one. Mhm. Yung tao ay natutulog lang 5 hours, 6 hours, less than 5 hours a day because Oho. kailangan natin matulog 7 to 8, 9 hours per day. Opo. Then, yung tao ay may diabetes, lahat ng klaseng comorbidities, talagang vulnerable yung lungs o baga ng tao. Opo. Kaya lalo na kulang ng vitamins, okay? Lahat mga nakatrigger na ito ang pabago-bago ng panahon. I see. Okay. Kaya sinasabi ng iba, pag mga matatanda na daw, sorry, sa mga nakikinig dyan na medyo may edad na. Pag medyo may edad na daw po, Dok, talagang prone ba sa pneumonia? Yes, kaya lalo na mga 65 above, Opo. we really recommend at least 1 dose ng vaccination Okay. para Okay. extra protection ang katawan ng tao. Opo, I see. Okay. Paano po, Dok, ma-determine natin, lalo na yung mga kasama natin sa bahay, pag medyo may edad na pneumonia po o pneumonia ang tumatama sa ating kasama sa bahay o tayo mismo, paano po namin simpleng ma-determine na may pneumonia po kami? Well, una sa tanan, Sir Henry, we have to define na maraming klase ang pneumonia. Okay. Okay? Merong pneumonia na tinatawag nating community-acquired. Okay. Okay? Community-acquired pneumonia, common yan. Pangalawang klase pneumonia is yung napakatindi hospital-acquired pneumonia. Ayun.
Meaning, nakuha mo yan sa ospital. Dinala ka diyan dahil nagtatai ka o nag-flu ka. And then you're about to be discharged. Biglang lang tumataas yung tawag nito, yung fever mo, umabot ng 40, 41. Oho. Na mahirap ka na panghinga. Then, tinitingnan ng laboratory, uy, nagka-pneumonia yung pasyente. Oho. Then, pangatlo, meron tayong makuha pa rin sa ospital yung ventilator acquired associated pneumonia. Oho. Nakuha mo sa ospital yan. Then, meron tayong aspiration pneumonia, inuubo ka, yung particle ng pagkain ay napunta sa lungs instead napunta sa estomago. Medyo, di ba, Dok, medyo kumbaga, medyo parang tricky na na-hospital ka na, doon ka makakuha ng pneumonia. Paano mo nangyari yan? Yes, because kahit anong gawin pa ng ospital, desensitize, sanitize yung kwarto, yung mga antibiotic resistant na mga bacteria, lalo na yung tinatawag namin Staphylococcus aureus, Opo. halos hindi mo mapatayan sa lahat ng klaseng sanitization dihan sa ospital. So, pag nandyan yung pasyente, lalo na ang sakit ay pneumonia, pagkatapos nakakuha pa ng pneumonia, ibang klase ng bakterya na sa ospital talagang napakatindi yan. Yung morbidity diyan is very, very high. Karadami sa kanila, mamatay. Hindi dahil sa sakit nila galing sa kanilang bahay, kundi sakit dahil diyan sa ospital. Oo. So meaning, Dok, nakon ba ito? Parang ang tawag dyan, ano nga ng Tagalog ka? So nakakaulakit, nakakahawa? Nakakahawa ba ito, Dok, tabi, ang pneumonia? Kung bacterial siya, halimbawa, infected ako ng bacteria ng pneumonia, pwede akong makahawa sa ibang tao, po, Dr. Rene? Yeah, pwede na, lalo na sa mga kabataan. So they are also vulnerable because sa pneumonia, ang most vulnerable ages ay yung bata at saka may edad na mga 65 above. Opo. So pwede pong mamatay ang isang tao pag hindi naagapan? Very dangerous yan, lalo na yung mga sintomas, lalo na pag, the number one reason bakit dinala nila yung pasyente sa hospital is nahirapan ng paghinga. That's number one. And then, tawag dito, matamlay yung pasyente, very weak na yung pasyente. So, lalo na wala nang ganang kumakain, and so support. So, dinalalan, pag meron kasamihan ng mga pasyente namin, meron na silang dahil sa COVID, may dala-dala na silang mga pulse oximeter nung ilagay natin sa ating mga daliri, no? Pag mababa, naku, yung pulse oximeter niya, 70 na lang. So, ma-aware sila, they will bring the patient to the emergency room, and the doctor will say, uy, dapat admit ito, kailangan pa nga natin ilagay sa ICU. Okay. So with that, tama ba, Dok, ang pag-intindi ko sa iyo kanina na halimbawa kung tamaan ka niyan, mas matindi kung may komplikasyon, ano? May iba kang helang na pwedeng triggering factor lalo na niyan. kidney problem. Oo. Halimbawa diabetes ka o may sakit ka sa puso o may tuberculosis ka, Dok, kung tinatamaan niya ng baga niyan. Oo. Oo. Double jeopardy yan. Double jeopardy. Okay. Now, sabi ng texter natin, Hen, pakitanong po kay Dr. Bulyeser. Ay, ito, Doc, ha? Good morning, Hen. Salamat po. Naririnig ko siya palagi sa inyo dyan sa DCGB. Dr. Rene Bulyeser. Yan. Sabi niya, pakitanong po, kasi ako, nabakunahan ako ng anti-pneumo. Di ba po, limot ko na kung ilang taon po yon. Pero kailan po ako pwede o is it necessary po na magpabaksin ako ng anti-pneumonia every year? Dr. Rene? Well, para sa amin, not necessarily, lalo na yung vaccine binigay sa iyo, yung tinatawag namin na polyvalent. When you say polyvalent, may mga vaccine na para pneumonia kargado dito 15 klaseng na mga viruses ng pneumonia, merong 20, merong 23. So, mas mataas yung tinatawag na polyvalent, 23 valent, napakataas ng protection mo, more than 90%. So, pwede na. You will be protected for how many years? Okay? Well, however, depende sa pulmonologist mo. If the pulmonologist will say, ma-assist ka na, uy, sir, ma'am, kailangan na mag-repeat tayo ng vaccination mo. And for me, the best person to determine will be your pulmonologist. Ay, so kailangan, Dok, may garantiya ba na pag nabakunahan ka, hindi ka natatamaan ng pneumonia? No. That's a misnomer. Hindi tama yan. Because the very reason why you are not still 100% protected, number one reason, hindi lahat ng klaseng variants ay maprotektahan ka.
Okay? That's number one. Pangalawa, every year mas maraming magbabago ang itsura ng mga sub-variants ng mga tawag ito that will cause pneumonia. Tulad ng COVID, 'di ba? Ang dami ng mga variants, etc. Oo. Kaya hanggang ngayon hindi maagapan na mabaksinasyon. So, yan, kaya the best thing to do ng mga tao, lalo na natamaan na ng pneumonia, is really to strengthen their immunity. I see. Okay. So, ibig sabihin, Dok, marami siyang, ano ba yan? Marami siyang strain na kung binakuna sa'yo, hindi kasama doon sa strain na panglaban, pwedeng tamaan pa rin ng isang tao. Ano? For example, there are 10 strain. Opo. Ang ibigay sa iyo, iprotektado ka lang sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, meron ka bang chance, tatamaan ka ng strain ng number 8, 9, and 10. Opo. Ito, pakitanong po kay Doc, kasi po, Tagalogin ko lang, Doc, kasi Bicol ang tik sa kuya. Bicol ang tik po sa kuya, sabi niya. Ako po, asthmatic. Diagnose talaga po akong asthmatic. Every time na ako na asthma, hindi ako makahinga. And sometimes na-diagnose po ako na may pneumonia daw. Paano po kaya maiwasan ito na pag tinatamaan ako ng asthma, nahuhulog po sa pneumonia, Dr. Rene? Yes, the best thing to do there is, of course, unang gawin mo is iwasan mo lahat na the one that triggers asthma. Yan. Okay? Oo. Of course, kalamang alawa, already mo palagi yung mga gamot mo, lalo yung bronchodilators. Ini-inhale, mga inhalers. Dapat nandyan yan all the time. And then, mayroon kang dala-dala all the time, yung mga tinatawag natin mga antihistamine, yung mga anti-allergy. Okay? And then, pangapat is make sure mayroon kang mga extra vitamins like vitamin C, vitamin D, zinc, and vitamin A. Yan, Opo. apat na yan, talagang proven that will increase our immunity and making us less vulnerable sa mga kalaban natin, lalo na bacteria at mga allergens. Ayun. Okay. Ito. Another one. Good morning po. Pakitanong po, ito, sandali lang. Ito. Pakitanong po sa doktor sa Dr. Rene, sabi niya. Pakitanong po sa Dr. Rene, kasi yung tatay ko, ang diagnosis po, namatay siya due to pneumonia. Pero palagi naman po siyang ginagamot. Bakit po kaya namatay siya? 67 po siya nang namatay, Dr. Rene. Well, practically, we do not really know the real cause of the death of the father. But this is one thing we should not forget. No? Apo. Very dangerous yung pneumonia. Yeah. Well, we don't know anong klaseng pneumonia tumama sa kanyang tatay, whether it was community acquired, whether it was hospital acquired, kung nadala ba sa hospital, at anong nagapan, or one worst thing that will happen sa mga pasyente, yung tinatawag nating multiple organ system failure. Okay? Because isa sa komplikasyon ng tawag ito ng pneumonia, lalo na pag hindi maagapan, hindi madali, it can lead to sepsis. Meaning yung bacteria galing sa baga, it will go together lahat sa dadaluyan ng dugo, and that can destroy the heart, the kidney, the liver. Kaya very dangerous yan, yung tinatawag nating sepsis. I see. Okay. Ibig sabihin, Dok, pag hindi yan nagamot, tama ba? Tatakbo sa dugo yung bakterya? Yeah, it goes. In fact, yung ano natin, one of the cause of the pneumonia natin is yung pag meron kang colds, ubo at sipon. Opo. Yung bacteria diyan na nasa ilong natin, nasa dugo natin, it will go to the lungs. And the lungs is vulnerable, will get the infection. I see. Okay. Sir, sabi niya, yung aking pong vaccine, napakamahal. That's true. That's true. Sandali lang, Dok. Yung aking pong vaccine, napakamahal. Hindi niya sinabi kung magkano. Pero bakit po kaya mahal yan? Hindi po kaya pwede siya i-provide ng gobyerno para makontrol, lalo na sa mga senior citizen? Doc? Well, I have no idea. But the very reason why this is really expensive is because it already has, yung tinatawag, it already carrying 23, 20, 15 different na mga strain. Pwede kang protektahan yan. Hindi tulad yung dalawa lang, isa lang, okay lang, pwede na ipamimigay yan sa gobyerno. But with this, it's very expensive talaga. Ay, Dok, pasensya ka na ha, pero hindi ko ito alam kung ano itong
Hindi ko alam kung konektado sa topic natin o whatever kasi ibang term niya eh. Sabi niya, Sir Hen and Doktor, ako po may ILD. ILD. Ano po ba ito maggrabe in case na sipunin ako, lalo na hirap akong huminga. At sometimes ako po ay may scleroderma, lupus, autoimmune disease. May Yeah. diferensya na ako sa puso at baga na may peklat, gangrenous. Pati dalawang mata ko po ay operada na. Pwede pa akong mag-vitamins. Seniors na po ako. Doc, di ko alam kung Yeah, konektado by sa all topic means, natin to. may nakikinig yung mga tao. Dok, ano ba yung ILD? Opo. El Deponso ang nakita na El Deponso de los Santos, hindi. Yung ILD, isang sakit yan ng baga na tinatawag ng interstitial lung disease. Okay. Karamihan yung makakuha yan, namamaga yung nasa baga natin. Oo. So, hindi na maka-expand yung baga natin, kaya kulang na kulang papasok ng hangin. Oho. Okay? Yung tinawag na ILD. Mm. Hindi El Deponso de los Santos, ha? Karamihan yan, magkakaroon yan pag may tao ay may autoimmune disease. I Yan, see. sabi niya, Oho. may rheumatoid arthritis, Mm. and it can also, dahil mas mahirap ang gamutin yung lung. Kaya the best thing you can do is, based on the advice sa doktor mo, yes, you have to take necessary vitamins. Mhm. Okay, vitamin D, vitamin zinc, vitamin C. Yan, kailangan yan everyday para mas malakas yung resistensya ng taong may ILD. Oho. Pero Doc, may posibilidad na magka-pneumonia siya? Sure, very vulnerable yan. Oho. Ayun. ILD ha. ILD punso. Los Santos. Okay. So lung disease pala siya, Doc, ano? Lung disease pala siya. Yeah. Ang main mga simptomas na mayroon siyang ILD Opo. is mahirapan siya sa paghinga, lalo pag palakarin mo lang mga 15 meters, maghahirapan na yan. Oo. And meron siyang dry cough. Yun ang dalawa, mga talagang outstanding na mga sinyalis ng mga ILD. Mhm. Opo. So kumpara, Doc, sa sa pneumonia, di ba ang paminsan ang pneumonia may dry cough din? At fever? Let's go back. Tatlo, yung number one core source ng pneumonia ay bakterya. Yeah. No. Okay, pangalawa ay yung virus. Yeah. Pangatlo ay yung tinatawag natin na fungi. Mhm. Okay, anong diferensya dito, Dok? Puro pneumonia. Number one, makita namin yan sa x-ray. Okay, kami mga doktor. Opo. Pangalawa, sa simptomas. Mhm. So, dinadala yung pasyente sa clinic or sa emergency room, nahirapan ng paghinga, kaya lagyan natin ng oxygen, 2 to 4 liters per minute. Pagkatapos, kinuna natin ng pulsometer, kinuna natin ng laboratory, CBC, malaman natin yan whether it's bacteria or tawag dito, or virus. Opo. Pangatlo, pag ubo siya ng ubo na wala namang plima, Yan. sigurado yan, 99% viral. Mhm. Pero ubo siya ng ubo, may plima, yelo na, etc. Talagang, sabihin natin, 90% that's bacteria. Oho. I see. Oho. So kailangan, pag mga ganong sitwasyon, hindi na kailangang patagalin, Dok. Dapat doktor ka agad. Consult ka agad sa doktor, ano? Immediately. Oh. Para magapan natin, mabigyan immediately ng antibiotic. The reason why we recommend na hospital natin yung pasyente Opo. para number one, mamonitor. Pangalawa, yung antibiotic niya, diyan na ilalagay sa kanyang IV fluid. Sa Ay, dextrose. so, hindi siya, Dok, intake, No. isasama sa IV. Sabi nga dito sa Bicol, sa suwero. Isasama sa suwero. Di ba? Yung nakaturok sa ating braso. Ano, Dok? Tama? Diyan ilalagay. Yes. Para mas mabilis. Alright. Sir, itanong ko lang po, yung vaccine po ba na lifetime daw? Yung vaccine ko po ay lifetime na daw. Totoo po ba yun? Yeah. Doc, go Yeah, ahead. lifetime. Pero again, you are not assured 100% na 100% protektado ka. Opo. Ayan. Pero may tinatawag, Doc, na lifetime vaccine regarding sa pneumonia. Yeah, meron. I see. Okay, ito. Hen, maraming salamat. Dakulang salamat po. Dakul akong naukudan ko niyan sa discussion in regarding pneumonia. Ako kasi, every year tinatamaan yan.
Every year tinatamaan yan. Pero bakunado ako. Agree po ako kay Dr. Rene kasi po every time na ako na-diagnose, iba yung bacteria daw na tumatama sa akin. Talking about community pneumonia, paano po kaya maiwasan? Kasi ang work ko po sa community, nag-iikot po palagi ako sa mga barangay na nag-o-organize. Nahihiya nga po ako paminsan, inaatake ako, baka po ako ang cause ng hawa sa mga nagiging kausap kong mga tao. Reaction po, Doc. Yeah. So kaya what you can do right now is number one, strengthen your immunity. Pangalawa is as much possible, you have to wear mask na lang. Ayan. Wearing Oo. of mask can really help para mabuhay mo yung mga bacteria nasa kausap mo, nasa hangin, etc. Para you will have lesser chance na makuha mo yung community-acquired pneumonia. Lalo na karamihan yan ay talagang bacteria. Oo. Pwede mo makuha lang Haemophilus influenza bacteria, chlamydia pneumonia, daming mga bacteria that can cause pneumonia na makuha natin sa ating komunidad. Opo. Good afternoon, sir. Talaga na. Good morning po, Sir Hen at Doc. Pasensya na, Doc, ha? Nauna yung mga text sa atin. Tumagyan natin pagkat itong mga texter natin. Good afternoon po, Sir at Doc. Yung tatay ko po may pneumonia, yung nanay ko meron din. 69 po yung tatay ko at 72 yung nanay ko. Palagi po siyang na-ospital. Palagi po siyang na-ospital. Ay walang tanong, Doc. Pero anong advice mo po sa ganito? Na parehong mag-asama daw palaging tinatamaan? Well, isang bagay natin you have to consider, Sir Hen, is number one is dahil kailangan ng reassessment. Reassess bakit nangyari yan palagi bumalik-balik. Opo. No? There could be something wrong and then maybe the person has not been vaccinated muna. So it will depend sa assessment ng kanyang doktor. Opo. Well, pag one thing is, pag hindi ka kumpiyansa sa doktor mo, then you can go to one doctor, lalo na eksperto ng mga sakit sa baga, yung Oo. tawag natin mga pulmonologist. Yun dapat Doc, sa pulmonologist ang dapat na Yeah. kausapin nila. Hindi po, Doc, pwedeng kuhan ang tawag dyan. Pag ulit-ulit kang tinatamaan yan, yung antibiotics na ginagamit, hindi po kaya pwede na, may posibilidad po kaya na makuhan siya, ang tawag dyan, parang ma-immune? Resistant. Resistant, Yeah, resistant. opo. Oo. Kaya isang bagay na ginawa ng mga doktor, lalo na, anong history mo, Dok? Tapos na ako ng azithromycin, tapos na ako ng levofloxacin, tapos na ako ng cepofloxacin. Okay, yung mga gamot na yan. Tapos na ako sa Comoxiclab. Sir Henry, puro naman ito mga generic. Yeah. Ito. Oo. Okay, so anong gawin ng doktor? Usually, is pabalik-balik, ay namin yan, culture and sensitivity. Kukuha kami ng sample sa kanyang plima, dalhin sa laboratory, 3 to 4 days, lalabas yung mga resulta kung anong klase ang talagang bakterya ang nandiyan at ano pang klaseng antibiotic ang pwede pa niyan. Kasi lalabas yan ito resistant na sa azithromycin, ito pwede pa sa itong klaseng bakterya. So, diyan ang dapat gawin ng doktor at iagap sa para yung pneumonia ng pasyente. Opo. Dok, kasi dito sa amin sa Legazpi, Albay, ang karamihan sa mga pag may manarinig na, 'di ba sa DOH paminsan may mga libreng bakuna diyan tungkol sa pneumo. Ang mga senior citizen ang nakapila. Very interested yung mga senior citizens natin. Advisable ba na yung mga seniors natin dapat talaga maturukan ng ganitong vaccine? Well, para sa akin, most of the time, they Opo. need to be vaccinated. Once in a lifetime lang naman yan And then, para, karamihan ng mga pasyente natin, ayaw magpunta sa doktor, matatakot sa doktor, dahil sa mahal ng isingil ng doktor. Oo. Lahat ng mga rason, kaya pag vaccinated ka, you have the high percentage of guarantee that you will be protected. Although, as I said, hindi 100%. Oo nga. Pero at least may protection ang ating mga kababayan dyan. Okay. Sir, good morning. Baka iba to. Inaatake po ako. Ay, sandali lang Pakitanong po kay Doc, may mga maintenance po ako sa puso. High blood, diabetic po ako, sus ko. Minsan may hika. Minsan po inaatake ako ng ubo. Pag
bigla na lang po akong hindi makahinga. Walang ano ito? Wala na, ano ito? Naiihi po ako pag hindi ako nakahinga. 59 years old na po ako now. Palagi akong inaatake ng ubo. Dok, ano po kaya ang gawin ko kasi marami na akong doktor na napuntahan. Dami ang hilang niya, Dok. Daming sakit niya. Yeah. Oo. Number one, pag yan i-assess natin, number one contestant yan para sa pneumonia. Kaya, Oo. I don't know, because mahirap nang magsalita lang tayo diyan sa Oo nga. How Di I natin wish kung nandito ka lang sa Cebu, Di natin we can really ma-diagnose. Oo. assist you, help you out, anong gawin natin, we can refer you even to the expert, the specialist, para lahat yung mga, because the most important then is make sure talagang controlled ang high blood mo, blood pressure, controlled ang diabetes mo, because if these two are not controlled, ang daming mga komplikasyon. And worst complication will always be the lungs and the kidneys and the Opo. liver. Opo. Ito Dok na isang text, medyo parang natanong ko na siya kanina, pero ulitin ko ulit. Sabi niya, Hen, pakitanong po kay doktor, di ba nakausap muna siya noon, infectious disease specialist siya? Yeah, tama po. Ito si Doc. Tama po yung sinasabi mo. Tama ba ang nabasa ko na yung pneumonia daw hindi nakakamatay, pero yung mga circumstances, lalo na pag may comorbidities, yun ang nakakamatay? Doc? Well, the pneumonia itself can kill. Aho. Okay? Because imagine, ma-destroy yung lungs natin, lalo na kung ang dahilan ay bacteria infection. And as I said, one of the worst complication pag hindi madaling maagapan, hindi madala dito sa hospital o late na nadala sa hospital, mahirapan yung tinatawag nating ARDS. Ano yung Yeah. ARDS? Acute Respiratory Distress Syndrome. Hindi na magapan kahit oxygenate pa. Pangalawa, pag mapuno ng tubig yung sako na nag-cover ng ating baga, yung tinatawag natin pleural effusion. Pangatlo is yung sepsis. Sabi ko na yung bakterya nasa galing sa baga, it will go around the entire body, it will destroy the kidney, it will destroy all other organ, kaya it can lead to multiple organ system failure. And the last complication na very dangerous is yung tinatawag nating lung abscess. Okay? Yung Apo. baga natin ay mapuno ng tawag ito yung pus o nana. I see. Yun. So talagang pwedeng mamatay pag hindi ka agad naagapan. Ano? Good morning, Sir Henry at Dr. Rene. Kinabuhi, ipagtanggol. Ay, itong texter natin na. sabi niya, nice to hear you po sa DCGB ngayong umaga. Sabi niya, Sir, pagkatanong po, okay na. Nasagot na to kanina. Yung tungkol sa vaccine, Doc. Yung tungkol sa vaccine. Nasagot mo na kanina na hindi siya garantiya 100% na pag may vaccine ka kontra sa pneumonia, hindi ka magkaka-pneumonia. Tama, Doc? Yeah. Kaya dapat mga doctors or nurses who provide all these vaccines should tell the truth to the patient. Opo. Na walang vaccine na 100% guarantee na protection. Kahit yung binibigyan natin ng kabataan, yung mga even anti-HIPAA vaccine, DPT, lahat ng klaseng vaccine, they are not 100% guarantee. Opo. Ay, iba tulok na text natin, ang pag-inom daw ng cetirizine kung pwedeng makasira ng kidney? No, not exactly. Oo. What is Pansay. dangerous to the kidney, lalo na liver, yung mga tinatawag natin non-steroidal anti-inflammatory drugs, NSAID. No? I gave you example, generic naman. Yeah. Yung sobrang mapag-inom ng mga naproxen, ibuprofen, mepinamic, etc. Lalo na yung karamihan ay bibili-bili inom ng silicoxib and so on and so forth. These are very dangerous medications. Lalo na pag hindi mo alam ang status ng kidney mo, Opo. wala kang alam kung ano ang serum creatinine mo. Yan. Pag sumubra na ng 1.3, mabot na ng 1.5, naku, that's very dangerous sa kanyang kidneys. Opo. Nagte-text Doc ang isang retired principal, school principal, public school teacher principal. Sabi niya, ask ko lang po kung nagpabaksin si Agom nagpabaksin daw yung asawa niya ng anti-flu. Ang nangyari, ubo ng ubo.
at palaging may sipon, Dr. Rene? Well, that's one of the, sabihin natin, rare na mga side effect ng vaccine. Even yung COVID vaccine natin, lahat ng mga kilala ko, nasa media, Dok, bakit ba ito halos every week ako may sipon? Sa mata ko, malalagnatin kahit maano lang ng, we call in Cebuano, mataligsikan ng kunting ulan. Sisipunin. Maano na, umaambon lang, sipon ako. Because that's one of the known side effect of vaccination. Kaya, protektado ka naman sa against particular disease, pero open ka naman sa possibility na magkaroon ka ng sakit sa ibang bakterya o ibang mga sakit. I see. So may posibilidad, anti-flu yung... magkaiba daw ang anti-flu sa anti-pneumonia, Pneumonia? Yeah, anti-flu is practically para sa flu. Hemophilus influenza, may dahilan ng flu. Ito namang pneumonia ay para protektahan yung baga natin. I see. So magkaiba siya talaga. Okay. Sir Hen, thank you po sa mga information regarding yan. Pero ako talaga, naniniwala ako sa vaccine. 2 years ago, nabaksinan po ako pero tinamaan ako ng pneumonia. Tama yung sabi ni Doc at sinabing po ng doktor ko din na hindi lahat ng may vaccine para dyan ay kaya pong protektahan. May mga tinatamaan po talaga. Thank you po. Agree po ako dyan. Alright. Reaction po, Doc. Texter natin. Yes. As akin, kailangan na while we were vaccinated, then do your best. Number 1, make sure you sleep 7 to 8 hours a day. That's very important para ma-recharge yung katawan natin. Pangalawa is, as much as lalo na sa mga may edad na 70 above, make sure you avoid yung mga overcrowded na mga areas. Yeah. No? Yeah. Pag overcrowded, lalo na walang klarong ventilation, better to wear mask. Yan. Opo. Then, side by side, inom ka ng mga supplements, lalo na yung vitamin C, D, at saka zinc. Ayon. Tama, Dok. Na-mention mo yung vitamin na yan. Kasi ang tanong ng isang listener natin, pwede po bang pagsabayin ang vitamin C, D, E sa isang araw na inumin? Yeah, no problem. I have to discuss again, remind people, meron tayong dalawang klase ng vitamins. Opo. Yung tinatawag natin na water soluble, hindi ka magka-over, walang problema. Yung tinatawag natin water soluble. Ano yung mga water soluble? Vitamin B, 1,612 or B complex. At saka vitamin C. Walang overdose yan. Pero itong ibang vitamins, dapat very careful ka. You not go beyond the recommended daily dosage. Yung vitamin A as in apple, D, E, eagle, at saka E or addict. So, huwag kayo mag-overdose ng mga vitamins na ito because this is hindi ito water soluble kundi fat soluble at hindi ito madaling ma-remove sa ating katawan. I see. So dapat pala, Dok, itanong sa mga doktor kung anong klaseng vitamins yan, maklaro ng doktor kung fat soluble siya o water soluble po siya. Exactly. I see. Okay, ang recommended po mas maganda yung water soluble kasi nasasabay sa pag-ihi, Dok, tama? Ihi. Ayun. Okay. Doc, nag-announce ka ng number mo sa programa mo? Yung sa programa, nag-announce ka po ng number mo doon sa Kinabuhi Pagtanggol? May number ka my own gina-announce? personal cell number yan eh. Ha? My personal number. I announce it all the time. Yung 0918-901-6815. Yan. Kasi may naghingi ng number mo. At ano pang number ni Dr. Rene Bulla, sir? Pakiulit po, Doc, ng number mo. Okay, 0918-901-6815. Yan. Baka may gusto maki-textmate sa'yo, Doc. Okay. Sige. 5 minutes na lang tayo bago tayo matapos. Doc, kahapon ba yon? Kahapon? Thursday. Thursday. Narinig ko yung sinasabi mo para makabigay tayo ng information. Yung mo regarding sa Buhay Party List, Doc? Regarding Buhay Party List, gusto ko itong isingit. Nandiyan ka naman. Although it's
Yeah, although it's still 163 days to go, 163 días para election, May 12. Opo. But considering it's very important, sabi naman ng taga-kumilik, no problem, that's your freedom of expression. You can Yeah. start campaigning. Hindi pa naman you start kandidato talking daw. about your cause. Yung Buhay Party List na yan is been existing for more than 10 years na. Palaging nandiyan si Congressman Lito Atienza, the number 1 mayor ng Manila. Oho. Yun ang protector natin sa ating Kongreso against all anti-life bills. Now, kailangan may kasama si Congressman Atienza, kaya itong abang lingkod taga Cebu kinuha bilang sikan nominee. Aha. Kaya we're doing our very best na makakuha kami 2 million votes sa buong bansa. Kaya the only thing here, Sir Henry, is isa lang ang iboto na party list. Opo. No? Kasi meron akong kilala nga, Duk, last 2022, 4 ang binoto ko kasi gusto ako nito, gusto ako niyan, ganda ang mga advokasya nila. Ang resulta, na invalid yung boto at baluta mo. So, please, pag bumoto tayo ng party list, ano mang nasa isip mo, isa lang, hindi 2, 3, 4. Pagkatapos yung numero namin, although I'm not really saying, buboto na kayo, nasa listahan kami numero 63. Okay. Yung Buhay Party List. Oh. And then, yung Buhay Party List is not only there in Congress to fight against abortion, divorce, and mga anti-life bills, but yung word na buhay means life. Kinabuhi in Bisaya Yeah. is from buntis pa lang, tutulungan namin. Bagong sinilang pang babata, tutulungan namin. Mga nag-ieskwela na kabataan, yung mga matanda, lalo na senior, we will do everything na mas protektado ang mga kabataan natin at lalo na mga seniors natin. Ayun. So, anong number, Doc, noon? Number ano po? 63. 63. Oo, yan. Oh, kaya sabi ko, Oo. basta party list, 63. Okay, tama. Okay. Sige. Dr. Rene, sa mga susunod na araw, explore natin yan tungkol sa mga advocacy ninyo para sa Buhay Party List. May nakaupo ba ngayon sa kongreso niyan? Tayo? Wala kasi supposed to be, it should be sa atabay nito na Congressman Lito Atienza. Opo. But remember, 2022, he ran for Vice President under Manny Pacquiao. I see. Oo nga pala. Tama. Oo. So, ikaw ang number 2 nominee pala, ano? Ni Yes. Mayor Lito. At So, former paano makuha yung number 2 nominee? Kailangan namin 1 million votes at least. Iyan. Okay. Very good. Okay. Sige po, Doc. Maraming salamat. Mensahe po sa mga nakikinig ngayon sa Legazpi City, Albay at sa buong Bicol Region. Go ahead po. Okay, mga kapatid, sa buong Bicol area, number 1, ang panglaban natin is talagang make sure maganda ang katawan natin, gundi ang kondisyon ng katawan natin, kaya agapan natin, they will do everything to protect ourselves from any diseases, lalo na pneumonia and most dangerous sakit na tinatawag natin cancer. Again, isa lang katawan natin, kaya atong palagalaan dahil buhay ay mahalaga. Kinabuhi, ipagtanggol araw at gabi. Daghang salamat, Sir Henry. Daghan salamat po, Dr. Rene Bolieser. Mabuhay po kayo. Alright, mga kaibigan, yan po si Dr. Rene Bolieser, ang sa tuya tabi na kung nagdadangog ka mo sa DCGB every Thursday, yaon po siya sa programang Ikinabuhi, Ipagtanggol o Kinabuhi, Ipagtanggol. Salamat kan sa inong pagantabay. Mga tugang mabalik po ko alas 2. Ay, sorry po. Nako, late sulaog kan mga text nindo, pasensya na tabi May 5 pang naglaog na text tabi. Sorry, pasensya na ha. Nalaog pa lang po sa mga messages nindo. Dahil na po ang buton si Dr. Rene Bolieser. Sa masunod na lang po ha. Pasensya na tabi. Sorry tabi. Na-diagnose pa kung may tubig sa lungs. Sorry po. Next time na lang ha. Salamat. Kanserong pagantabay. Mga tugang, mabalik po kalas 2 sa programang Kaya. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Mula ng pandemya, marami